So, good day po sa inyong lahat. Ako nga pala si Mr. Rick Bernardo. So, kumusta po tayong lahat sa ating kanya-kanyang mga tahanan. So, sa araw po na to ay ipapakita ko kung paano re-repairin yung tinatawag nating hair clipper. Kaya yung mga barbero dyan, kumusta kayong lahat dyan? So, bibigyan ko kayo ng idea. Alam kong hindi kayo makalabas at hindi kayo makapagpaayos ng inyong hair clipper. So, eto na. So, gawin na natin to. So, una sa lahat ay pag sinaksak nyo na hindi gumagana, siyempre of course, automatic ay may sira sa loob. So, siyempre yung iba wala naman tester, ay kailangan nating buksan. So, ilagay mo lang sa times 1 or times 10. I-on natin dito. Pag walang resistance, o open na kagad yung coil or winding sa loob na ito. Kaya naman pala ayaw na tong mag-on ay sira yung kanyang switch na nasa loob. Okay, so bubuksan natin at papalitan natin ng switch. So, kung may power at medyo nanginginig-nginig pa, so, preventive maintenance lang, cleaning lang ang kailangan yan. Kaya hindi nyo kailangan ihanap ng magto-troubleshoot ng inyong hair clipper. Okay, kung tawagin natin razor, ayun. Ito yung pinaka-coil. Ayun yung pinaka-coil na nagkakaroon ng vibration. Ito ngayon yung switch niya, kaya naman pala basag na. So, ibig sabihin, tatanggalin natin to, papalitan natin ng switch, at lilinisin na natin yung kanyang talim dito, yung blade. Na minsan kasi ay akala natin mapurol na, yung pala, punong-puno na ng dumi sa loob. So, switch lang pala ang problema na ito. So, double check na lang natin. Ito, meron akong switch. Testing natin ng tester kung nag-on and off tayo dito. Ayun, okay, so good. So far good naman to. Medyo linisin ko lang tong portion na to para mas mabilis tumalab yung hinang natin. Ayan. Yung ating switch. Okay, so kahit baliktaran naman to, okay lang. So, ganun natin. Ito naman yung kabila. Tutok na natin dito. Okay, pag okay na, lagyan natin ng tester. Ayun, may palo na. So, patayin ko. I-on ko. Okay, so may resistance na. Ito na yun, no? On, off. On, off. So, ibig sabihin, switch lang ang problema natin. Pero i-overhaul na natin to. So, dahil minsan ay ang magiging problema na ito ay pinapasukan ng dumi. So, ayan. Ayun. Eksakto. Ayan. Then, ibabalik na natin. Ito yung spring niya, oh. Hindi naman sirain to dito. Ito yung pinaka-windings niya. Switch, tapos line 1, line 2. Yung cord natin.
Babalik ko na to dito sa preventive maintenance. Lalagyan natin ng oil. Pero sige, kung gusto natin makita pag nagbabibrate siya. Okay, i-on natin. Ito na yung ating, ayan na. Ito yung adjustment. Meron tong ina-adjust, pero normal naman yung ugong niya. Ito, pinipihit yung tornilyo na to. Mapapansin nyo, umihina yung lakas niya. Yung ugong. Lumalakas. Nagbabago yung vibration niya. Tingnan natin sa medyo mas mahina na vibration. Ayan. Pero dapat makikita nyo yung blade niya ay gumaganon-ganon. Patayin ko. Ayun. Okay. So far okay siya. Okay. Ayun. Nanginginig. Takpan muna natin. Tapos linisin natin yung pinaka blade niya dun sa loob. Minsan tong hair clipper na to walang problema eh. Ang nangyayari lang ay hindi siya nagba-vibrate kasi dito ay napuno na siya ng buhok. Kaya tanggalin lang itong dalawang tornilyo. Ito na, makikita natin. Ayan yung arrangement niya. Ito yan, oh. Okay, ito yung nagba-vibrate sa kanya. Ayun. Kapag naipitan dito sa loob ng dumi, iipit na to, hindi na to gagalaw. Kasi nakaganyan yan, no. Ito yan, no. Nagaganyan. At kapag ito ay hindi malinis, yung portion na yan, kulang sa langis, lagyan natin. Ito, magandang langis to. Lagi ko itong nagagamit to. Singer na to. Baka mapadalan ako ng singer, ng oil. Okay, ayan. Di naman ako nagpo-promo, pero madalas ko talagang bilhin to. Ayan. Ganun natin langis. Ayan. Ayan natin langis. Kung kinakailangan liyahin, kuha tayo ng papel dilihan ng 1,000, yung number 1,000. Ayan. Siyempre, of course, dapat may basahan tayo. Ibabalik na natin. Double, lang natin, linisin natin dyan. Ayan, baka dun sa may, niyan, pumasok na yung oil. Konti. Konti lang. Alam niyo naman na napaka-importante sa mga barbero to para hindi mahaba ang pagmamanual nila sa gunting. May ipapalit tayo nitong na to para hindi lang pumasok yung dumi. Okay, ayun. Tapos igagano natin. Then syempre dapat nakahanda ng tornilyo natin. Ano niya? Ano naman yung isa? Ayan. Kung ayaw niyong baklasin, pambahay-bahay lang, ganun lang. Ayan. Tapos niyong gamitin, siyempre of course, tanggalin yung dumi. Ayan. Para preventive maintenance. Angat natin siya. Okay, on natin. Ayun. Maganda na yung niya. Ayun. Nakita niyo yung niya. Okay. Yung mga gustong magpagupit,
Sa next natin, meron pang isa dito. Ito ay 110 volts. Wala namang problema. Kailangan na ng transformer, pero sa nakikita ko umipit lang yung dumi. Sa lilinisin lang natin. Ayun, ang daming dumi. Na pumasok dun sa loob. Kasi kapag marumi yung loob nito, ay nahirapan na mag-vibrate to. Kaya yung mga nagugupit na yan, eh, kailangan na linisin nila sarili nilang gamit. Dami rin tayo nakuwang dumi. Sa, ayun, yung talim mo. Tanggalin natin yung dumi. Ayan. Ayun. Okay, so, ang dami rin. So, ibabalik na natin to. Tapos pa ganun. Tornilyo. Then, preventive maintenance. Lagyan natin nilangis. Maganda talaga tong singer na to. Ito rin yung ginagamit ko sa mga ginagawa kong electric fan, washing machine, at iba pang bagay. All-purpose oil kasi to sa magamit natin. Mura pa. Okay, iti-testing natin to. Kukuha lang ako ng transformer. So, ito na yung ating transformer na 110. So, para ma-check natin itong ating ginawa. Okay, so, ito yung on and off niya. Maayos pa yung vibration nito. So, ito yan. So, off natin. So, ready na tayo ulit maggupit. Salamat ulit po sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking video. At sana po ay huwag kayong magsawa. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Pakipindot na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking gagawin. Thank you po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Like, share, comment, and subscribe to my channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayo updated. Thanks for watching.